Magkuha tayo ng oops, isa. Ano yan? Wala. Yun. So, dami ng ating lemon para sa pansit. Yeah. Hindi masayang na maliliit. At sa pansit, meron dun siguro. Hindi malaki yun. Yan, sa kapitbahay. Ang dami yung pumunta sa backyard ko. Yan. So ang rule, pag pumunta sa backyard mo, sa'yo na yan. Itong sili ko mabubuhay pa yan eh. Kasi may nag-green na siya. Maalagaan ko yan. Tanglad, sili, birdcage, paya, malunggay ko malusog, very malusog ang aling malunggay. Yan, meron pa isa doon, nabukay din. So itong dalawang malunggay na yan, bubuhayin natin yan para marami tayong malunggay. Nasagin ko, ayan liliit. Okay, ano na tayo? Meron na tayong pampansit. And this is your eggplant. I put it here. And there's one more here. Okay. This is my little garden. Your eggplant. Okay. There. Alright, with the eggplant. There you go, your Thai chili. Kain tayo. Ulam natin na pansit. Paubos na rin. Pansit. Sarap, niluto ko to. Yan. Sarap. Kain. Yum yum. Hey, birthday ni Mabeng. Dala namin ng cake. Dito kami sa bahay nila. Happy birthday po, tita. May picture pa ako sa kanya. Nakita mo yung video na binibidyohan ni Elmer at saka ni Royce? Meron ako. Ginagamit niya yung camera dito, tinatry nila. Nasinituban pa ang nandun si Papa pala. 27 na. Pagdating nila tsaka ni Joanna Tapos may isa to. Never told me if you're gonna go what?
cars in my front, in my driveway, and you know, we kept eating. I will. How do you open this one? Bati. Maligaya, Maligayang, maligayang bati. So, Ilocano dito? Ilocano? Nakalimutan ko. Ay, hindi ko. Pero happy birthday to me sa taste it. Ito. Ang isipin mo ay, you stop your, sabi ko sa kanya magpumunta ng hospital. Kako, you're trying to take care of me. Punta ka na punta ng hospital, that you're not taking care of me. Dahil lalo mo ako na... tatlong anak kagaya namin, hindi nakapokus sa isa lang. Hati-hati. Sabi ko dito, na mag-join siya ng mga senior, tinitinanapan ko nga siya na hindi siya pahinga-hingahin between. Kami, pero meron siya Hindi ako. Hanggang ngayon, hindi pa inaya? Happy birthday to you. So cool, Munding, you're a Leo. Yeah, you're a Leo too. Leo ka ba? Leo ba kayo? Leo rin kayo? Oh, after cancer, Dr. Leo. Leo, Leo din si Jensen eh. And Moa. August 22. And let's sing happy birthday. That's Mama. What? 1, 2, 3. Birthday to you. Happy birthday. To you. Happy birthday, dear Lola. Happy Birthday to you. Ang lungkot. Ano ba walang kinain? Hindi na. Picture na, picture na. Oh, jalo, jalo. Video daw. Picture, picture. Sabay usod ko eh. Okay, I cannot see your face there. Ba't tatlo? Kulang. Namalay tatlo? Hindi naman. Tayo ng limates. Akin na, akin na. Papa na ako. Andun.